Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Miss D, Miss Roher Diana, your teacher, your YouTuber. And for today's video, eto na naman ako sa hindi makontento sa aking buhok. At parang kahapon lang naisip ko na parang gusto ko ng bago. Parang gusto ko ng bangs. Hindi nga pala to tutorial. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko to gagawin. Kasi nagbabangs talaga ako. Ginugupit ko talaga yung bangs ko. Pero yun yung side bangs or yung sided na bangs nga, yun. Pero this time, parang gusto ko ng bago. Parang gusto ko full bangs. Kaya yun ang gagawin natin for today. And disclaimer again, hindi rin ako ng unang-una nito at marami ako napanood at isa na rin yun yung sa aking estudyante na si Aianne. So nakita ko sa kanya tong post na to dati pa and then tinignan ko ulit. So ayun, na-inspire ako and tatry natin yun. So without further ado, let's go to the video. So kung mapapansin nyo, curly nga talaga ako and nag-i-straight lang ako paminsan. And makapal talaga yung buhok ko. Ayan, no? Ang kapal niya. Ayan, makapal siya. And medyo may hair growth na akong panibago. So, parang bagong look lang ang gusto ko. Kaya yan ang ating gagawin. Ang uunahin ko, kailangan ko kuhanin yung mga kailangan kong gamitin. So, yan yung mga gunting, yung mga panghati sa buhok, plancha, suklay, lahat na. Unang-una doon is kailangan nakahati yung buhok mo sa gitna. Pero alam mo, gusto ko rin yung bangs na parang yung mahaba lang din siya. Parang feel kong gano'n, parang pangit ko. Bilugan kasi yung mukha ko. So parang hindi talaga bagay yung full bangs kapag bilugan yung mukha. Pero alam mo na, hahaba rin naman yan. So, gawin na natin. So kailangan, ayan, nasa gitna siya. And then, sabi doon, kailangan mag-form ng triangle. By the way, ito, gamitin ko to para mas maayos. So, kung nga rin kasi yung medyo mahaba, para at least, kung hindi naman bagay sa akin, ayan, isa side bangs na lang natin. Tapos, after nyan, ayun, di ba, ang kapal ng buhok ko. And wala na akong magawa dyan. Yan, meron na tayong hati. So, ang next na kailangan gawin ay kailangan daw mag-create tayo na parang pa-triangle dito. So, based na yun sa preference nyo kung gaano kakapal, gaano kanipis yung gusto nyong bangs na gawin. So, ayan na nga, nakabuo na tayo na parang pa-triangle. So, ito yung gitna kanina and then ito yung triangle at mahirap siyang i-perfect ha. So, okay na yan. And, ayan, para i-visualize nyo na yung magiging tsura ng bangs nyo and okay na sa akin yung ganyan. Ganyan lang kakaunti. Yan. Tapos, ang mangyayari yan ay ito na! Gupitan time na! Ang technique din dito ay, ayan, i-clip mo yung sa gilid mo, i-clip mo yung dalawang gilid mo para hindi masasama yung mga buhok na hindi naman talaga kasama sa gugupitin. Isang tip, huwag kang yuyuko kapag igugunting mo, kailangan nakaganyan ka para at least alam kung hanggang saan. And mas maganda yung tuyo yung buhok mo para yun na talaga yung straight ng buhok mo kasi minsan kapag tuyo, diba? Ay kapag basa, naka-straight siya pero kapag natuyo ay yun umaangat. So pag ginupit mo siya dito, baka mamay hanggang dito na yan. And then, pakonti-konti lang yung gupit para hindi mabigla ka. Baka mamaya magulat ka dyan, anong itsura mo dyan. Yan. So, okay na ako dito. And then, gugupitin na natin. Gupitan na. And ito, meron akong plastic para dun ko ilalagay yung buhok ko. O dun na mismong papasok yung buhok ko. So, ayan, gugupitin ko na siya. So, mag-start ako dito sa may bandang ilong. Ito na. Tada!
And next na yan ay trim mo na siya ng pataas. Pagunting ganyan. Hanggang sa desired na para hindi siya magmukhang straight na straight. Mas okay na yung mag-umpisa ka dito sa mga mababa. Huwag kang agad-agad. Kasi mahirap na so, mahaba-haba pa. Ito naman. So, yung mangyari, ayan, iiwan ko dito yung medyo mahaba at dito ako mag-focus sa bandang gitna. Ayan. Tama ba itong pinaggagawa ko? Ay na ako dyan. Hindi ko mapapansin nyo ito. Yung medyo na mahaba. Dito. Kunti lang naman. I guess okay na yan. Alam niyo yung bangs na bilang lang. Try natin. Let's see. So, ayan. Naplansya ko na siya. So, mangyari, lalagyan ko na lang din ng framing dito. So, yun yung hati ng aking buhok. Wala ako ng konti. Yan, mga ganyan. Tapos, gugupitin ko siya. Parang dami. Yan ako yan. So, ayan na ang ating final look at ayan, medyo nagustuhan ko naman siya and alam ko na mas lalang bumilog yung mukha ko pero okay lang yan, at least mayroon bago and ayan o, at least kahit i-ponytail ko, may pabangs pa rin ako dyan, nabilang lang and ayan, natawa naman ako dito. At least, pwede ko pa rin siyang i-side bangs at mabilis lang siyang haba kasi hanggang dito lang yung buhok. Medyo nakakairit lang sa mata, pero okay lang. Kailangan mo lang siya laging ayusin. So, ayan na nga. And kung nagustuhan nyo tong video na to, please click the like button and please subscribe to my channel if you haven't. And kung nagsusubscribe ka na sa channel ko, please click the bell beside it so you get notified whenever I posted a video. So, see you in my next one. Bye!